Magandang araw mga kaibigan. Okay, pag-usapan natin ngayon ang uh, pagbatikos ng uh, mga political experts o analysts from various sectors of society dito sa mga empty promises ng PBBM admin, specifically yung new slogan na bagong uh, Pilipinas. Okay, gusto ko lang gumawa ng disclaimer. Uh, mula nung Sunday, hindi na pa ako nag-upload ng video sa ating uh, unang channel, yung General's Opinion. Dahil na-hack nila ito, na change nilang ang password ko, kaya hindi ko ma-open. So, kung meron mang mag-upload ng video sa General's Opinion, hindi na sa akin yun. Kasi baka may mga luko-lukong uh, tao mag-upload ng videos doon, ikasisira ko, pwede nila kong kasuhan. Kaya disclaimer. Wala na pong uploaded videos ko sa Generals Opinion starting last Sunday onwards. Kaya dito na po tayo naga-upload sa Generals Viewpoint. Okay, by the way, meron pala tayong stock ng dark chocolate. So, pure uh, organic 100% na cacao. Ito yung gustong uh, mag-order, dito lang ang kontakin nyo number. 0916 Okay, dito na tayo sa ating topic. Yung sa Manila Times na article, uh, ang uh, title is ano? Uh, okay, open na po. Ito. Manila Times, Experts warn against Empty Promises of Bagong Pilipinas So, nagkaroon po ng media forum uh, organized by BBC, uh, British Broadcasting Corporation and then uh, aired uh, sa iba't ibang panig ng uh, Pilipinas and of course sa uh, ibang mundo May mga speakers doon, may mga resource uh, speakers na nagtalakayan uh, dalawa na lang ang aking i-highlight si retired uh, Supreme Court Justice Antonio Carpio and uh, Batikan na journalist columnist si Richard Hidarian ito po yung kanilang statements o pahayag tungkol sa bagong Pilipinas <laughs> so sabi ni Richard Hidarian, matagal na ito, uh, isang matalinong columnist ng inquirer. Sabi niya, "The new slogan was a reflection of the struggle of the current administration to come up with a clear agenda as opposed to his previous predecessors, the late Benigno Noynoy -noy Aquino and Rodrigo Rodrigo, Rodrigo Duterte." So, walang klarong agenda ang administrasyong ito. Kaya yun, gumamit na lang ng bagong slogan, bagong Pilipinas para palabasin. Oh, ito ang ating plano, ito ang ating gagawin. Kailang empty, sabi ni Richard Hidarian. Uh, dagdag pa ni Richard Hidarian, kahit yung campaign promise ng PBBM admin nung election 2022, yung unity is empty. Uh, walang laman. So, ito na. Wala pang two years sa administration, yung napakalakas noon na unity, wala na. Bongkag lapinig. Kay waywalay na. Marcos Duterte na ngayon ang naglalaban. So, yun po, ang uh, pahayag ni Richard Hidarian is ano daw eh. Parang uh, walang klarong patutunguhan ang administrasyong ito. Kaya hindi katulad noong kay PRRD. klaro ang gustong mangyari. Ganon din yung Aquino Administrator. Claro, ang agenda. Ngayon, walang klarong agenda according to this journalist. Okay, punta naman tayo kay uh, retired uh, Supreme Court Justice uh, Antonio Carpio. <laughs> ito uh, maraming tumawa sa audience, maraming pumalakpak kasi sabi ng ano, uh, retired Supreme Court Justice, I do not know what bagong Pilipinas really meant. <laughs> Uh, it's a joke. Kailang ganun pa rin, eh, pasaring. Ano bang ibig sabihin ng bagong Pilipinas? Anyway, uh, nag-illicit further ang uh, retired Supreme Court Justice. Parang, sabi niya, parang similar ba ito sa bagong lipunan, panahon ng Marisalok? <laughs> so kung bagong lipunan, eh, parang kinukopya lang yung tatay niya. Oh. Trying to be like father, like son. Okay. Marami po sa atin yung 31.6 million Pilipinos na bumoto kay candidate BBM noon. Ako, personally, naniniwala ko na like father, like son. Kasi dugong Marcos eh. So, yung bagong lipunan panahon ng Law, ay talagang ano nakita ko yung pagbabago okay bago nagmarcelo ano nakita ko yung gulo sa aming lugar maraming guns maraming armas so delikado kailan nung Law at uh, ginawa itong bagong lipunan ako na-experience ko, nawala lahat, halos, lahat ng loose firearms, nawala, sinorender, sinorender, then, after that, napakatahimik na ang aming lugar sa La Union. And then, disiplina. Rabi, yung martial law, yung my curfew, pagdating na ng alas 10 ng gabi, may siren na, buong bayan, narinig, wala nang wala nang lalabas na tao. Kasi ulalabas lalabas ka, ikukulong ka. And, nagkaroon po ng kapayapan, nagkaroon po ng disiplina ang mga Pilipino nung bagong lipunan. Kaya ako, na-experience ko, yes, maraming pagbabago. Panahon ng Marcos Sr. bagong lipunan, uh, magaan ang buhay. Malakas ang ating ekonomiya. Ano pa? food sufficiency meron maganda ang programa ng agriculture fisheries uh, tinitingala tayo sa buong Pilipinas nilerespeto tayo that was before yung bagong lipunan okay so tayo po ang nag-e-export ng bigas during that time ang mga foreigners pumupunta sa Pilipinas nag dito sila nag-aaral papaano mag-produce ng bigas. Vietnamese, Thailanders, sa uh, Southeast Asian ako uh, naging classmate ko Thailander. Eh. Nag-aral sa agriculture sa aming paaralan doon Mariano Marcos Memorial Estate uh, College sa uh, Baknotan noon. Nag-aral So, yun po, those were, to me, those were the golden years nang ating bansa, panaw ng Marcos Sr. Kaya ito, siguro, gustong gayahin ng Marcos Jr. Okay? <laughs> Gusto niyang gayahin, kaya lang, ay, wala na yung bagong lipunan, ginawa niyang bagong Pilipinas. Okay, sana. Kaya lang, di dapat salita lang, kasi wala rin nangyari hanggang salita lang. Ang daming pangako, walang nangyari. Oh, example, ang mga pangako, 20 pesos, gawin natin 20 pesos kada kilo ng bigas. That was a campaign promise. Oh, so, ang, ang ganda sana, kung maging 20, maraming matutuwa. Ay, nasaan ngayon yung 20? Wala. Ang nangyari, nadagdagan ng 20. Kaya 60 na ngayon. Eh, malala ko pa, mayroong isang speaking engagement ng presidente. Uh, walang magugutom na Pilipino sa bagong Pilipinas. Ah grabe. na nasiyak ako. Impossible. Eh. Walang magugutom. So dito mo makikita na ano talaga pag nagsasalita ang gobernong ito, ang sarap pakinggan kailan nangyayari ba? Ah uh, mayroong ding uh, programa ng DSWD. Ano ba Yung pagbibigay ng ayuda. Uh, zero hunger program by 2020 So, similar sa walang magugutom. So, okay, oh, naniniwala ba kayo dito sa bagong Pilipinas na programa o agenda ng administration ito? Anyway, kanya-kanya tayong perception. But to me, I agree uh, with this political uh, analyst, uh, Supreme Court, retired Supreme Court Justice Carpio, uh, journalist uh, Richard Hidarian, and many more. Marami silang nagsalita, kailang hindi ko na lang banggitin. Isa lang sinasabi nila nga dapat uh, samahan ng aksyon yung tunay talagang pagbabago. Kailan nangyayari ang pagbabago paiba. Instead na bayan babangon muli, ano na ngayon? Bayan bumabaon pabalik ng kahirapan. Very sad.